Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Happy weekend at narito ulit tayo upang bigay sa inyo ang pinaka-latest weather analysis na yung weekend po ng Sabado hanggang Lunes, Marso 23 hanggang 25, 2024. At ito po ang inyong lingkod, Mike Padua, para ibigay sa inyo ang Tagalog version. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Naga College Foundation, one of the best schools sa ating lugar. Gayun din po ang Aboitiz Power, ang Bank of the Philippine Islands, Sustainable With You program. Kung interested po kayo, para makita niyo kung ano itong program ng BPI, just click lang po niyo yung link dito. At kung kayo po ay nanonood sa Facebook video, ay click lang niyo yung description page. Nandoon yung link patungo sa BPI Sustainable With You website. At pasalamatan din natin ang Avenue Plaza Hotel, one of the best hotels po sa Bicol Region. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Nelson Ligacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. So, umpisa natin ang update. Kumusta na po ang panahon? Ngayong weekend ay patuloy pa rin yung hangin silanganin at napakaswerte po ang Luzon na yon dahil po nagbigay po ito ng mga maninipis na mga pag-ulan, mga rain showers sa iba't pang bahagi po ng Luzon, kasama po ang Kabikulan, kaninang umaga at kaninang tanghali dito sa aming lugar, sa Naga at Camarines Sur, medyo nagkaroon po ng mga konting ulan. Okay, but hindi po ito sapat para umabot po sa monthly average. Below 50 millimeters pa rin tayo na yon, nasa 20 plus. Okay, na supposedly 100 millimeters po ang buwan ng Marso. At na yun, mainit na naman po sa labas. Ang ating heat index ay pumapalo po ng 38 hanggang 42 ang antas ng sentigrado. At uminom lang po tayo ng maraming tubig para ilaban po itong sobrang init ng panahon. At itong easterlies na ito, naapektuhan din po ang silangang bahagi po ng Visayas at Mindanao. So magkakaroon din po yung mga rain showers bukas. Dito rin po sa Visayas, dito man sa Luzon ay medyo puputi ng panahon. At sa labas ng ating bansa, mayroon pong namuo ng mahinang low pressure area o tinatawag nating shallow LPA. Ito po ay nag-form sa may south of Guam sa nakalipas na 2 araw, but sa susunod na 48 oras, ito po ay inaasahan pong malulusaw dahil po sa unfavorable conditions po ng upper atmosphere dito sa may Yap at Palau area. At inaasahan po yung mga matitirang ulap nito ay darating po sa Mindanao at Visayas next week. Magbibigay po ng mga konting ulan. Na blessing naman po ito. Although hindi sapat po upang diligin ang mga agricultural farmlands ng ating bansa. Gaya ng sinabi natin sa last El Nino update, hanggang middle of 2024 pa po, feel natin itong kulang na mga pag-ulan sa ating bansa. Dahil po sa epekto ng El Nino, although matatapos na po na yung buwan na ito, hanggang April, sa Mayo hanggang July, neutral po ang ating climate or normal climate conditions. But sa July hanggang December, mag-uumpisa naman po ang La Nina o yung ulan na mas mataas sa normal. But yung epekto po niyan sa katapusan po ng taon hanggang early next year. So iba na naman po kung pwede nating i-discuss sa darating na mga panahon na yan. But still, a forecast is a forecast. Posible pa rin magbago yan. So babantayin po natin yan in the next few months. And so far, sa ating fast animation, ayan po, naka-highlight dito yung shallow LPA na gustong mag-spin up o gustong umikot sa may south of Guam, but hindi po siya lalakas. Inaasahan po itong malulusaw pagdaan po sa may bahagi po ng Yap at Palau. At sa ating zoom in sa animation sa ating bansa, kitang-kita po natin yung mga maulap na papawirin po sa Luzon at Kabikulan. May mga kasama po dyan mga maninipis na ulan. So, mag-enjoy po tayo na medyo hindi masyadong mainit na panahon. But dito po sa Bicol, medyo umiinit na po na yung hapon. At ibang parte rin ng Luzon. Ang Kabisayaan, may Maropa, ay talagang napakainit po. Okay? Visayas, may mga konting maulap pa rin, napapawirin, may mga kalat-kalat na ulan. At gayon din po sa Mindanao, medyo all clear naman po, but posibleng magkaroon ng thunderstorm o mga pag-ulan sa gabi at sa mga susunod pang araw. Sa ating wind at pressure forecast mula sa European model at sa yung oras na ito, yan po yung shallow LPA, gustong umikot. Ang easterlies naman po sa ating kapuluan.
Bukas po ng hapon ay patuloy pa rin ang easterly sa ating kapuluan. Pero yung shallow LPA ay unti-unti na po siyang malulusaw. Magiging tropical wave na lang po siya or yung tinatawag nating surface trough. At sa Lunes po ng hapon, halos nawala na po yung dating shallow LPA at sasama na lang po siya sa flow ng trade winds o tinatawag nating easterly wind flow. So, may mga inasan pa rin mga rains o thunderstorms dito sa may Visayas at Mindanao sa Lunes, Martes. So, yan po ang ating forecast. Okay, so talagang pure easterlies na po tayo. Since patapos na po ang amihan, halos end na talaga. Let's see kung may babalik pa pong epekto ng amihan next week. Malaman po natin for next weekend kung meron pa. Pagdating po sa ulan, yan po yung mga showers na inaasahan. Bukas po ng hapon, inaasahan rin po ang mga rain showers sa bahagi po ng Mindanao at Visayas. At yan na po yung remnants ni shallow LPA. Papalapit po sa Yap at Palau. Sa Lunes po ng hapon, inaasahan po yung remnants. Yung iba niyan ay dakating na po sa may Visayas at Mindanao. But sobrang nipis na po siya. Okay? At may mga natira po dito sa may Palau at Yap. Martes ng hapon, halos ayan na po, papalapit po sa Eastern Visayas at Eastern Mindanao yung mga natitirang kaulapan nitong shallow LPA. So, by Monday, pagbalik natin, baka nandito na yan sa papalapit sa Visayas at Mindanao, lalo na po sa Holy Wednesday. May mga thunderstorms pong pwedeng maganap sa Mindanao at dito rin po sa may Luzon, which is nakakatulong din po sa epekto ng El Nino para hindi masyadong grabe ang effect. Okay, so yan ang ating rain forecast. Sa ating rainfall accumulation forecast, a total of the next for the next 3 days, total rainfall po ito for the next 3 days. So ang ulan ay nakakoncentrated po sa may eastern sections po ng Luzon, tapos po sa may northern Quezon, dito rin po sa may eastern Visayas at Carga area. May mga possible na mga paulan sa may Dinagat Siargao Island, Siargao del Norte, Eastern Leyte at Eastern Samar. Dito rin po sa may eastern sections ng Northern Quezon. Ang Bicol region, may mga possibility pa rin ng mga showers sa may eastern sections ito. But overall, dry conditions po tayo. At sa ating wave forecast, ito po yung mga alon sa iba't ibang bahagi po ng karagatan ng Pilipinas. So, na yung araw na ito, Sabado, nasa 2 meters lang po dito sa may East Philippine Sea. Silangan ng Luzon, silangan ng Visayas, gayon din po, pwedeng umabot po hanggang 2.3 meters ang alon. At ang ibang bahagi po ng ating bansa ay kalmado po hanggang 1 metro po ang taas ng alon at suitable po sa pangisda, okay? At also sa pag-travel o maglayag sa karagatan. Sa Linggo, inaasahan tataas ng konti yung alon dito na almost 3 meters sa may silangan bahagi po ng Kabikulan at Eastern Visayas. Kasama po ang Northeastern Mindanao dahil po sa lumalakas na warm easterlies. Same pa rin ang wave heights up to 1 meter sa ibang bahagi po ng karagatan ng Pilipinas. At sa Lunes po, inaasahan pong unti-unting mawala o hihina po yung alon dito. Babagsak po siya sa 2.4 meters, 2 meters dito po sa may East Philippine Sea. At sa Martes, almost 2 meters o 2 meters lang po ang alon dito, while the rest of our country ay manatili pong kalmado hanggang 1 metro ang taas ng alon at napakaganda po upang mangisda at mag-travel po o maglayag sa karagatan ng ating bansa. So yan po ang ating wave heights o wave forecast mula sa European Model, courtesy of windy.com. At babalik ulit tayo next week para ibigay sa inyo pinakalatest sa ating panahon. Ito si Mike Pado ng papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. I-hashtag Weatherwiser. Happy Palm Sunday to all. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.